It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is V's Secret Files. Si V na nagkaroon ng 8 plus years relationship sa kanyang jowa. At yung jowa niya ay bigla na lang siyang iniwan sa ere, ipinagpalit. Hindi lang basta-basta sa ibang tao kundi sa itinuring niya pang kaibigan niya. At ang matindi dito, niloloko siya, pinopost pa sa social media. Ang kapal, ang tigas ng mga pagmumuka. Bakit hindi na lang makipag-break ng harapan o kaya hindi na lang i-verbalize na maghiwalay na tayo kasi nakapanloko na ako ng tao. O kaya naman na-fall na ako sa iba. Bakit hindi kaya ng ganon? Wala man lang formal closure, verbalization. Bakit walang ganun? Bakit hindi po kaya? Kayang makipaglandian sa iba, kayang kumausap ng iba, pero dun sa mismong ginawa, hindi kaya? Grabe. I think minsan siguro tinatablan din ng hiya. Pero ang weird, no? Ang kapal na mukhang manloko, pero nahihiyang makipag-break. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni Lian Castro Gonzalez. Naiintindihan kita sa sitwasyon mo, letter sender. Sadya siguro talaga na may mga taong hindi lang kaya yung pagmamahal natin ng sobra-sobra. Kaya ayun, sa iba na lumande. Eto naman sabi ni Angel Calara, Sir, sending virtual hugs to you, Secret File Sender. Alam kong hindi madali itong pinagdaraanan mo. Makakahanap ka rin ng taong para sa'yo. Eto pa sabi ni Bernard Lorejas, nagtataka ako bakit ganun. Mahal mo nga ang isang tao pero bakit sasaktan pa ang damdamin niya? Mahirap maganap ng taong mahal mo at ang totoong tao para sa'yo. Bihira ang love maramdaman ng isang tao. Hay, gusto mo? Sa akin ka na lang. Ay, ayan ka na naman, Bernard Laureas. Grand Champion. Pa-shoutout po ng congratulations, Carcar City sa Sinulog Festival. Eto naman po ang sabi ni Ree, take it away. Naku, nakakagigil naman talaga ang natin yan, ang eksena natin ngayong araw. Ayan, pero syempre, life must go on, bebe. Take it na lang as blessing in disguise, no? Kasi biruin mo, 'di ba? Kaibigan mo 'yon and then karelasyon mo 'yon for almost 8 years, sabi mo nga, 'di ba? Hindi mo sila deserve, babe. Hindi mo sila deserve. Kaya i-take mo na lang siya as blessing in disguise. Try mo i-open yung sarili mo sa ibang tao, gumawa ka ng mga bagay na sa tingin mo mapapasaya ka. Hindi mo kailangan na ilugmok yung sarili mo dyan sa situation mo na yan. Tapos sila nagpapakasaya. No, umiyak ka. Siguro naman umiyak ka, no? Umiyak ka. Natural lang yan, di ba? Maghinanakit ka. Talagang dumadaan tayo sa part na yan. Wala naman yatang tao at magmamahal na hindi nasasaktan, di ba? Pero gaya nga ng sabi ko, mahirap naman yung ikaw lang yung malulugmok sa part na yan. Di ba? Daanin mo sa dasal, enjoy mo yung buhay mo. Gawin mo na lang siya, isipin mo na lang talaga na blessing na nangyari sa'yo. What if mas malala pa, mas tumagal pa relationship nyo, tapos in the end, ganun pala. At saka pinagtataka ko lang, imagine that, 8 years kayo, wala man lang naging plano para, alam mo yung pakasalan ka or whatever, yung mga plano-plano na ganyan. Tapos habang kayo pala, may iba na pinaplano. My God! Di ba nakakagigil naman talaga? Di ba? So, para sa akin, ayun nga, move on na lang, baby ko. Tapos, pray din, syempre. Yun talaga, sigad talaga makakatulong sa'yo. Tsaka hayaan mo na sila. Gaya nga ng sabi ko, paulit-ulit. Hayaan mo na lang, no? Blessing na yan sa'yo na nabuko mo agad, di ba? Ayan. Yun lang masasabi ko sa'yo. God bless sa'yo, bebe. And
lagi ka mag-pray, no? At saka shoutout nga pala sa mga taga-Baliwag, Bulacan, and also San Rafael, at sa lahat ng minor ni Riri Sasha dyan sa Baliwag. And kahit man saan dyan. Ayan. Happy, ano? Ayan. Miss Rocketera, ayan, DJ Rocketera, ayan, asahan mo, pupunta ako dyan sa book signing mo na yan, ha? Ayan, God bless sa'yo, baby ko! Thank you so much, Riri. Napakasaya naman na marinig ang boses mo. Parang full of energy ka. Parang, alam mo yun, parang hindi ka nai-stress sa buhay. O kung sakaling ma-stress ka, parang hindi ka pumapangit. Oo, lalong-lalo na kapag bumili ka pa ng libro ko, pumunta ka sa book signing ko. Kaya thank you so much, Riri. So, narinig mo yung sinabi ni Riri, Secret File Sender? Ha, narinig mo yun? Na hindi pwede na forever ka na malugmok. Ano yun? Ang saya-saya nila na niloko ka tapos ikaw nagmamaktol? Dun tayo naaasar minsan, no? Na ikaw yung naloko tapos ikaw yung lulungkot bigla. Ikaw yung, alam mo, yung masasaktan. Ikaw yung malulumbay. Samantalang yung nakapanakit sa'yo, ang saya-saya nila. Alam mo yun? Nakakaasar yung ganong klaseng pakiramdam o ganong klaseng sitwasyon na yung mga nakapanakit ang saya-saya pero biglang ikaw na nasaktan ang lungkot-lungkot. But they say you have the power. You have the power to let go or let them in. You allow what you think you deserve. So kung feeling mo hindi mo deserve na maloko, then don't allow it to ruin your life. But allow yourself to flow and experience the joy of your life by removing these people na hindi mo na kontrolado na makakapal ang mukha, right? Huh? Anyway, ito pa sabi ni Darwin Russell, 8 years ang relasyon ninyo ni Kay. Tapos ganun lang niya sinira. And much worse sa kaibigan mo pa. Tama siguro yung Kay sa pangalan ng ex mo. Carmine, sana sila sa ginawa nila sa iyo. Please let your silence be your greatest revenge without hurting them back. Magpaka-silent ka. Greatest revenge is knowing that you are truly happy. Na alam mong wala kang sinagasaang tao. And that you are doing the right thing. And right thing, alam mo kung ano, yung self-love, self-respect, self-care, yan. Ito naman sabi ni Angel Calada. Sending virtual hugs to you, V. Alam kong hindi madali itong pinagdaraanan mo. Makakahanap ka rin ng taong para sa iyo. Ito pa sabi ni Cesar Ramos Bantug. Good afternoon, DJ Rocky. Good afternoon. Grabe naman yung mga secret dance natin. Sunod-sunod, puro masasakit. Yung kahapon, ngayon naman, ganun din. Masasabi ko lang po kay letter sender natin ngayon ay yung mga ahas kasi hindi lang sa National Geographic yan, nasa paligid din, minsan kasama natin sa araw-araw. At saka kay jowa naman, grabe ka naman, dapat di mo na lang binuo kung dudurugin mo lang din ulit. Pero ate, pakatibay ka, makakahanap ka rin ng tamang lalaki para sa'yo, tamang jowa. Saka DJ Rocky, pa shoutout naman po sa kapatid ko na nasa Davao sa Dapicol, si Salvador Bantug Jr. at saka sa asawa niya si Ate Tata Heidi Bantug. At salamat po sa lahat. Thank you so much, Cesar Ramos Bantug. Ang sasakit daw ng mga secret pal stories natin recently. Huwag ka lang mag-alala, bukas mas lalo ka pang masasaktan. So
Charot, Noy, charot. Anyway, eto naman sabi ni Ernesto Nogueboy Acho Jr. Naku, pag mahal ka talaga ng isang tao, pag bali-baligtarin mo man ang mundo, hindi yan magpapatukso. Solid yan, mahal ka. Pero kung magpapatukso, palayain mo na. Huwag na lang ipilit ang taong ayaw na sa iyo. Yun lamang po, DJ Rocky from Ernesto Nogueboy Acho Jr. True, napakadaling maging loyal ha. Napakadaling maging faithful. Napakadaling maging committed. Lalo na kapag mahal mo yung tao ng tapat at totoo. Madali lang maging loyal, maging faithful, maging committed. Hindi mo masyadong kailangan mag-effort pag mahal mo yung tao. Pero kapag madali kang matukso o natutukso ka, nalalandi ka, naharot ka, well, baka hindi mo talaga mahal yung tao. Wala kang sense of commitment eh. Hindi ka kontento. Eto naman sabi ni Jomar Palulim. Kahit best friend mo yan, tutuklawin pa rin yan ng jowa mo. Ang mga ahas talaga wala sa gubat, nasa tabi mo na. Sarap yakapin ng best friend ng mahigpit. Sa leeg. DJ Rocky, pupunta ako sa January 28 para may ambag ako. Shoutout po dito sa Tres Marinas Resort, Montalban, Rizal. Magche-check ako ng attendance ha. Lahat ng mga nagsabi na pupunta sila. Pag hindi kayo pumunta, sinasabi ko sa inyo, sisiraan ko kayo lahat sa ere. Charot with the rot. Anyway, hi kay Jobert Bertosado. Ayan. Hello sa mga Bulacan Overdrive Grab drivers, kay Daddy George Gabatino and Yorme June Gabatino. Kayo ha, mga Grab drivers kayo. Pag kayo hindi pumunta ng 4 to 6 p.m. sa Market para sa book signing ko ng January 28, sinasabi ko sa inyo, lilista ko rin yung mga pangalan ninyo, babasahin ko lahat ng yan, sisiraan ko kayo sa radyo. Dahil charot lang, with the rot. Pero thank you so much in advance kung pupunta ka. Lalambingin kita, ha? Anyway, sabi niya dito, imbes na sila dapat ang tumulong at sumuporta, yun pa palang tatraidor sa inyo, mga kulang sa urugang kaibigan. Yeah, kulang sa arugang kaibigan yung mga ganun. Ay kay Mayumi, sabi niya, may mga tao na lang talaga na gusto ng mangghost than to deal the drama and answer the questions. Bakit? Kailan pa? Saan ako nagkulang? Di pa ba ako sapat? Okay na lang sa kanila yung mangghost because they cannot deal the dramatic situation at ayaw lang talaga nila mag-explain. Tama ka, walang respeto at duwag silang harapin ang sitwasyon, pero eto yung nag-work sa kanila. Iba mindset nila eh. Tayo ang mag-a-adjust para intindihin sila. Yun lamang po. Shoutout po sa buong Team Rocketeers. May mga ganun talagang tao. Yung kamag-anak si Casper. Oh, mumulto na lang, bigla na lang magiging ghost. Pero kasi 8 taon. Mabuti sana kung 8 minuto lang kayo naging eh. Diba? 8 araw. Wala pa masyadong malalim na ugnayan. Pero 8 taon, siguro naman yung 8 taon na yun, deserve naman ng verbalization. Or verbal break, Anyway, ito pa sabi ni Aliana Dalisay na napakaganda, na napaka-sexy at in love. Blooming na blooming. Minsan talaga ang ahas nasa tabi mo na lang, kaya ingat-ingat tayo sa mga kaibigang ahas dyan. Kung ako sa'yo, sender, sana masaya ka na lang na ihatid mo siya doon sa kasiyahan niya. Deserve mo yan, or hindi mo deserve yung ganun. Meron at meron ka pa namang makikita dyan na mas deserve mo at hihigitan pa ang 8 years nyo na yon. That's all, thank you. Baka nga naman makakita ka pa ng magiging karelasyon mo na mas hihigit pa sa 8 taon. Malay mo, 8 taon at 10 araw. Ganun. Charot with the rot. Hi kay DL Charles Sancho. Hello. Ayan, I respect you as a person, as a friend, pero hindi mo alam ang salitang yon. Hindi mo deserve at hindi mo yun may apply sa sarili mo. I remember someone way back in January 2020, nasiraan ako ng bait, nag-open lang naman ako, tapos nabisto ako, bla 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 bla. So, how would you define respect kung gusto mo ikaw lang yung respetuhin? Parang, how would you define respect kung nakakalimutan mo na tao rin ako? By the way, sa mga babae, akala kasi nila sila lagi tama. Righteousness is not about for women.
Sometimes a man like me deserves to be right but they don't listen. Hard-headed. Nakakalungkot lang. PS, hindi sa pinakikialaman ko sila pero hindi ako sang-ayon. Natuto na ako sa mga mistake kaya iningatan ko na lang talaga ang sarili ko at gagawin ko kung anong tama. Ay, taray, nag-share na sa atin si Charles Sancho. Hi kay Earl Matthew Quevedo. Tingnan natin, pakinggan natin ang kanyang voice message. Grabe, ang ganda-ganda ng tugtog ngayon, DJ Rocky. Sana madagdag pa ng susunod na habang buhay. Tingin, 7-Eleven. Ano yung pinagsasabi mo, Earl Matthew Quevedo? Hindi naman ako nagpapatugtog ngayon, ha? Ito si Earl Matthew Quevedo. Paki-report yung profile na yan, ha? Na mamrank. Hi kay Ralph Franke. Ayan, nakikinig daw sila. Hi din kay Marvin Mark Bautista, a.k.a. Pinoy Big Brother Kuya. Let's go. Ako, DJ Rocky. At sa Langkit Secret Files para sa ating letter sender. Naintindihan kita. Maski ako, nanggigigil. Gusto ko nang sipain yung karelasyon mo eh. Pero, so, kapag ganyan, dapat alam mo na. Alam mo na. Kaya, layuan mo na yan. Marami pang mas deserve para sa'yo. Yes, marami pang mas deserve kesa doon sa ex mo. Hi, shoutout po sa AFP, MBay, Accounting Family, especially sa Tropang Secret, Ma'am Beth, Ma'am Roxy, Ma'am Cho, and Ma'am Jo. Hi din po kay Makmak Ordinaria. Shoutout sa Wise Cleaner Family, araw-araw daw pong nakikinig sa Secret Files. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment. Basta ito lang masasabi ko sa'yo. Ha, Secret Files Sender V? Minsan kailangan talaga yung galit. Para hindi mo nabalikan yung taong na nakapanakit sa iyo. Well, intentionally, pinosan nila sa social media yung relationship nila, isinampal na sa iyo ang katotohanan, hindi ka na mahal, hindi na ikaw yung pinipili, kaya mag-move on ka na. Mahirap, oo, pero hindi imposible. Makaka-move on ka talaga, lalong-lalo na kapag niloko ka. Ginago ka. Yan, makaka-move on ka dyan, naniniwala ako. Lalong-lalo na kapag mataas ang tingin mo sa sarili mo. Hindi naman ito yung klase ng pagmamataas o ito yung pagmamayabang sa sarili. Hindi. Kundi yung alam mo lang, yung kaya mong ibigay sa isang relasyon, yung alam mo na tapat at totoo kang magmahal at yung taong kailangan mong pagbigyan o pag-alayan ng ganitong klaseng special na pagmamahal ay dapat deserve. Dapat worth it. At pinatulayan lang ng ex mo na hindi siya yun. Okay? So do not allow these people to come back into your life na para bang walang nangyari. In due time, mapapatawad mo rin sila. Siguro hindi na kailangan ng verbalization or verbal words or anything para paipamukha sa'yo na hindi na ikaw yung pinili. Namnamin mo na lang lahat ng sakit at baunin mo itong lesson na ito na nangyari sa buhay mo na mas kilalanin pa yung taong pinili mo, na mas mapahalagahan pa ang sarili mo, na mas mahalin palalo ang sarili, yung ganon. Kasi sa panahon talaga ngayon, hindi naman natin sure kung yung taong pinipili natin, pipiliin tayo panghabang buhay. Hindi rin natin alam kung yung tiwala natin na ibinibigay dun sa taong yun, pahahalagahan yung tiwalang ibinibigay natin. Ang kailangan nating gawin ay pagkatiwalaan yung sarili natin na kapag dumating yung araw na kinailangan na natin bumitaw, bibitaw tayo. Kasi alam natin kung sino yung dapat pag-alayan ng pagmamahal.
Anyway, I would love to listen to all your stories and read your stories. Bigat ng nararamdaman mo. Share mo na sa akin yan. raketera@gmail.com. Ingat-ingat po sa katabi. Baka mamaya, hindi po tao yung katabi ninyo. Kala nyo kaibigan nyo yan. Pero, ahas pala. Charot with the rod. Anyway, yeah. You're still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa stasyong number 190.7 Love Radio. This is V's Secret File. Sasakyan